Sa inyo. And Georgia, ano yung unang bagay? Ang unang bagay na... Wala pa siya, wala pa. Ay, wala pa si Santa Santa Claus, si Johnny B. Johnny, let me know kung ready ka na dyan. Kasi silang lahat ready na. Meron ba kayong panyo? May panyo kayo? Meron kayong panyo? Kasi wala sa listahan yon. Medyas. Wow! Passport nyo? Wala rin sa listahan yun. Expired na passport. Wala. Okay. Okay, sa mga ano pala, sa mga mahilig sa rakrakan pala, ito meron tayong rakrakan din next year. Meron tayong tinatawag na Tagfest 2018. Yes, so, malapit na. Yung mga idol natin, ang kamikase. Gusto yung kamikase? At syempre, ang 6-cycle mine kasali dyan. At kasali din ang Moonstar 88 at ang reunion ng bandang T. Once again, that's on March 16, 2018 sa Dubai World Trade Center. Ayan. So ready na ba lahat? Mag-game na tayo sa Bring Me. Okay. Sinong una? Nandiyan Santa Claus, ha? Sinong una makapagdala ng toothbrush? Toothbrush! Yung may mga dalang toothbrush dyan ngayon. Mahulog pa, go! Meron na! Meron na! Meron na, Daddy B! I think isa pa? Ayan, may tinapon pa dito! Okay, good. Ayun! Binigay na kay Santa Claus! Si Johnny B ang bahala magbibigay ng tag goodies. Habang binibigay yan, next tayo. Sino ang may dalang red scarf? Red scarf! Red scarf! Ay, ang dami. Ang dami. Kaya pa ba? Kaya pa. Yan, mag-workout ka naman sa morning eh. Okay na. Pabilisan talaga to. Next na item. Ito na. Kanina, Georgia, mayroong toothbrush, di ba? Toothbrush. Pag may toothbrush, may toothpaste. Sino may toothpaste yan? Toothpaste! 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 Ilong ka siguro. Ay! Ang daming toothpaste. Grabe yun. Ayan, Johnny B! Dito naman to sa kabila! Alipat ako, lipat. Dito tayo ulit! Huwag kayo mag-alala. Yung next item dito na naman. Sabihin nyo, ano meron sa inyo dyan? Ayan! You shake like this, you shake like when the music drops. Di ka na mapigil, let the rhythm fill you up. Yung mapalang, oh God. When you put your hands up, lahat sila kumagawa. Baby, this is crazy.
shake it up down. Go, baby, chop it up down. She want it, she want it. Got nerve, she want it, she want it. You know, the clock's ticking, I'm beginning. It ain't beginning. When we put your hands up, like I see like a macaroni. Magandang gabi, kababayan! Nasaan ang mga Pinoy sumigaw at pumalakpak? Nasaan ang mga taga-Luzon? Visayas! Mindanao! Of course, nasaan ang mga taga-Dubai? Ano to? Taga-Pinas na, taga-Dubai din? Dual! Ang daming tao pero bongga dito. At least walang mandurukot. Nakakaloka. Tawang-tawa ko. Sabi ko, anong gagawin? Bawal bumaba. Bawal umakit yung tao dito. Bawal mag-makeup. Bawal bakla. Eh bakit in-invite pa ako? Para ano? Pagod-pagurin lang? Hindi ba sa immigration dumaan kayong lahat? Bawal pala singkit. Di ba tinitingnan yung iris ng mata? Siyempre, galing Pinas, 8 hours, pagod na pagod. Yung mata ko, ayaw bumukas. Sabi ng immigration, do this. Akala ko pinaglalaruan ako. Ginanong ko, day. Malamang ang tagal nagluha. Sabi sa akin, why are you crying? Kumanta ko, te. Because of you. My eyes have changed. Thank you for that. Charos. Nakakatawa dito. Ang bongga dito, no? Sa Pilipinas, yung mga bag ng Pinoy, nasa harap. Dito, naiwan ko yung cellphone ko, te. Pagbalik ko, andun pa din. Bongga, palakpakan yung Dubai. Sa Pinas, naiwan ko yung cellphone ko. Nagmamakaawa ako, te. Kahit SIM card lang po. Hindi sinuli. Sa akin pagalit, kasalanan mo yun, iniwan mo eh. Parang mga ano, di ba? Sino dito mga single? Yes! Buti nga. Para pare-parehas tayong single. Nakakainis yung jowa ko. Bago pumunta dito ang sweet. Sobrang sweet. Paano nag-Viber agad-agad? Love! Habibi! Di ba Habibi yun? Ano ibig sabihin ng Habibi? Love. Habibi? Habi ko naman sa kanya, yes, Habibi. How may I help you? Para kung ano, no? Pinag-ibenta sa SM. Ay, yung mga meron po resibo. Yung kutsilyo po nakakaano po. Shh. Pakita nyo lang po, libre na po yung kutsilyo. Shh. Ganon, di ba? Yun na nga, ang jowa ko. Nagpunta kami dito, di ba? Nag-Viber. Habibi, pwedeng magpabili? Mura daw dito sa Dubai. Totoo ba? Ang iPhone X dito paandar, no? Sa Pilipinas, may iPhone X eh. Hindi iPhone. Oo, di ba? Nakakaloka. Ang bongga-bongga. Nakapunta ako sa ano? Miracle Garden. Nakapunta na kayo doon? Oo, ano meron doon? Meron. Kaya yung tinawag na Miracle Garden, bakit? Bawal pa na lumagpas dito, baka mag-pyro, maano yung mukha ko. Shhh! Boom! Sabog. Oo, di ba? Ang ganda ng Miracle Garden, di ba?
Pagka daw first time mo doon, mag-wish ka daw, tama? Hindi. Iba pala yung napuntaan ko. Hindi pala doon yun. Bongga din yung pinuntahan namin, nag-ano kami, skydiving. Mayaman. Nakakaluwag-luwag. Posh. In fairness. Pero, pagdating doon, hindi ako tumuloy. Bakla, nagbayad ka ng magkano, tapos ihuhulog ka? Ano yon? Parang yung jowa ko pa. Ulog walang sumalo? Iba din. Sino dito? Asan yung tarpaulin ng DJ Jaiho? Pataas nga. Ang taray. Sure ako. Mamaya sisingilin niyo ako. Magkano to? Hello sa mga Mayward fans? Hello sa mga fans ni Darren Espanto! Morisette! JR! Magtanong tayo. Excuse me? Hi? Can I go down? Bawal. Ang gagawin? Ang bongga ng Global Village, no? May UAE, may Syria, Lebanon, Oman, Iran. Yung Pilipinas, photo bomber lang. Pinas ba yun yung ginagawa? In fairness kuhang-kuha Yan yung sa Rizal, di ba? Yung may tinayo. Bongga, kuha meron pang ginagawang gano'n, may tubo pa Taray ng Pinas, yes! Iba din! Pasabog. Yung mga, dapat daw mag-English to ako ng very, very light. Who are... Who's from Dubai? No? Okay, go. Who's from the other country? The foreign guys? Sinong... yes! Are you single, baby boy? Habibi, are you single? Who's single? Am I beautiful? Parang am I beautiful? Sabi,